Ano ang stand ng Digital Pinoy sa isyung ito, Ronald? Are you worried? Nababahala ba ang grupo ninyo sa paglipana nitong panibago na more personalized text scam? Yes, Sir Alvin. Talagang nangangamba po tayo doon sa pagkalat po ng personalized spam text. No? Alam niyo po, yung Digital Pinoy, nagsampa po tayo ng complaint po sa National Telecommunications Commission before po, tungkol din po sa spam text, before po na lumabas itong personalized spam text. So ngayon po, nagulat tayo na ang dami na rin pong nakakatanggap. Actually, ako po mismo nakatanggap niyan noong August 12. So nangamba ko, and then eventually, ang dami na hong lumalapit sa amin at nagsasabi na ganyan na nga rin po yung nararanasan nila, na talagang buong pangalan po nila, no? Usually, yung mga Pilipino, di ba? Maraming Pilipino, dalawa yung first name niya. Tapos ang usual na ginagamit nila, yung isa lang doon sa dalawang pangalan nila and then their last name. Ang nakagulat, yung buong pangalan mismo nila, yung lumalabas doon sa text na yon. So nakakapangamba po itong anong to, no? Napapaisip tayo, paano nakuha yung ganitong impormasyon? O paano nga ba? Sa pagtingin po ng Digital Pinoy, kailangan pong malaman, imbestigahan po ng NPC ito, no? Pero sa atin pong palagay, maaaring may nagkaroon po ng data breach o ng data leak mula po sa isang, kung maaaring isang kumpanya o maaari rin sa mga ahensya ng gobyerno. Ito sila po kasi yung mga nangongolekta ng personal information natin, no? Yung isa pong nakita po natin doon sa format po ng text, meron pong kahawig na format ito sa isa sa mga e-money apps na ginagamit po ng mga tao. Okay, so, sige. So, isa po itong lead na dapat tignan ng National Privacy. Ronald, huwag kang umalis dyan ha, kasi nasa linya natin, hindi pala Zoom eh. Phone patch pala si Engineer Edgardo Cabarrios eh, ang consultant po ng National Telecommunications Commission. Engineer, long time no here, sir. Long time no see. Akala ko pa naman makikita ulit kita. Good evening, sir. Yeah, good evening po. Good evening, yeah po. Sir, bakit consultant na yung designation ninyo ngayon? Hindi ba yung deputy commissioner po kayo dyan sa NTC? Retired na po ako. Retired na. Nag-retire ka na. Okay. So, mga bago na. Sinong kasama mo nag-retire? Ikaw lang ba o pati si Deles? Kasama ko siya. Sabay kami nag-retire. Retire na rin. Oh, extend my regards. But anyway, sabi ni Ronald Gustilo ng Digital Pinoys, at kami na rin po, lahat siguro na sambay ng Pilipino, nag-worry. Can you do something about this? Pwede bang maggumawa ng paraan ng NTC para mabawasan man lang o tuluyang matanggal itong mga pesting personalized text scam? Can you do something about it? O wala tayong magawa dyan? First of kasi, these are private information, private data, na ang may sakop po niya na yung National Privacy Commission, ano, NPC. Sila, meron silang power to summon anybody to file cases against anybody na nagli-leak ng mga personal data. So, jurisdiction po nila yun, ano? Pagdating po kasi dito sa mga ganito, ano? Kung maalala po natin, nung itong mga scam na ito, kaya ho dumadami kasi yan, kasi kumikita sila their earning, and then yung chances na mahuli sila ay mababa. Kung SMS ang ginagamit, prepaid SIM yan, so mahirap talaga matrace kung sino yung nagpapadala niyan, ano? So sana po magkaroon ng masampulan yung mga nagli-leak ng mga personal data, ano, para meron ding para magbigay ng sinyales na paparusahan sila yung mga nagbibigay ng mga personal data, no? Hindi, pero teka muna, sir. Ang ibig mo sabihin, parang naguhugas kamay ba yung NTC dito sa isyung ito? No, hindi po. Kasi wala kaming jurisdiction dyan. Sana kung meron, wala akong problema. Wala po. It is National Privacy Commission under the Data Privacy Act. Engineer, so wala palang kinalaman. Sige, partner, go. Bibigyan mo lang kami ng idea, engineer. Sinasabi niyo nasa
Privacy Commission ito. Mayroon talagang paraan para po matrace ito kung kikilos po yung Privacy Commission? Ay, engineer, na po putol-putol po. Meron po na, yan po expertise nila eh, no? So they can trace they can summon anybody for that matter. Para ho magbigay linaw dito, no? They can investigate etc. and summon anybody. So pero, it is within the power. Meron po sila niyan. Hindi, pero kaya bang i-pinpoint yun? Na po sila. Sir, kaya bang i-pinpoint yun kung si nasa ang banda ang data leak kung meron man? Yung sa Comelec na trace nila eh. So baka they have that capability to determine kung saan nagmula yan. Kasi pagka meron ng masampulan eh kung ano yan. Chilling effect na yan, ano? Matatapot na iba. Oo nga po. Pero ang tanong, may expertise ba sila to do that? Ano? I think so. Kasi may mga expert employees po sila pagdating sa ganyang mga bagay. Eh. Meron po sila niyan. So ano po ang hinihintay nila? Kasi hindi naman po ito bago, engineer. Ilang taon na po tayo nagkakaganito na meron po tayong mga scam, may mga text scams. At yun nga po, ngayon, mismong pangalan mo, buong pangalan mo, alam na. So nag-graduate pa, papunta doon. Ano po? So bakit hindi po, ano po, what would it take para po kumilos itong Privacy Commission? Ay, kumikilos po sila. As a matter of fact, nag-iimbestiga sila eh. Tinomon po nila yung mga telcos at mga na magpagbigay linaw dito sa data leak na to, no? Si Sir Ed, ang solusyon nila. Opo. Sorry po. Ang solusyon po ba dito ay yung SIM card registration? One of the solutions kasi po ang ginagamit kasi nila SMS loko eh. So meron silang data sa kasi ang nangyari para advice kasi ng commission. Engineer, pangit yung signal po ninyo na po, ano po, maingay. Ay, naku, ano ba yan? Patawagan mo nga ulit, partner. O si Art Samaniego, nakamonitor sa atin, ha, ang tech editor ng Manila Bulletin. Sabi partner ni Art, 2019, may data leak ang FB. 88,000 users were exposed. Inimbestigan ng NPC, yung National Privacy Commission. Sa awa ng Diyos, 2022 na wala pang resulta. Yun nga, sinasabi ko. Ikaw naman, napaka mainipin mo naman, Art. 3 years pa lang eh. Anong gusto mo, partner? Magkaroon tayo ng dekada bago magkaroon ng resulta, no? Dapat pala, pinakuha natin, Fred, yung Privacy Commission. Ano? Akala ko kasi, nakalagay sa listahan ng guests nyo kanina sa program. Kaya sabi ko, hindi, mag-NTC naman tayo. Hindi pala yung natuloy dun si Sino ba dyan sa Privacy Commission? Si Liboro? Liboro ba yun? Ay, yung palimabait sa atin yun. Ay, nandiyan na si Ano ba yung nabitin mong tanong, partner? Alimutan ko na. Nalimutan mo na. Hindi, ang tanong ko, yung bakit yung nag-iimbestiga naman daw ang Privacy Commission. Kaya yun lang nga, dagdag na natin yung puna ni Art Samaniego. Eh, ilang taon na eh, pero bakit wala pa rin malinaw na resulta? Opo. Engineer? Ed? Opo. Sabi ni Art Samaniego po, nag-iimbestiga na po yung Privacy Commission noong 2019. Ngayon daw, wala pa namang resulta sa data breach sa Facebook. Ang tagal. Of course, makakasagot po niyan sila kasi sila ang nakakalaman ng detalya. No? Meron po naman silang ginawa noon. Tulad doon sa Comelec, sila din nag-imbestiga doon at meron silang findings doon. No? So, we just hope na magkaroon doon ng kwento ng resulta yung investigasyon nila para ma-pinpoint to kung sino yung may kasalanan dito, yung nag-leak. So in the meantime po, anong advice po ninyo, kasi kayong eksperto, hindi ho ba, sa NTC, ganyan consultant kayo, ano po? Anong ma-advise ninyo on how to deal sa mga ganitong klaseng nuisance
or pamimeste, pati si Justice Leonel ngayon kami, nabubusit na. Ano bang magandang gawin dyan pag may nakatanggap ka ng ganyan? What do you think? Noong mga naunang mga scam kasi, ang advice ng commissioner parate is pagka wala sa directory yung pinanggalingan ng message, ay chances are scam yan. At kung nanggaling yan sa mobile number na hindi naman ninyo kilala kung sino, etc., chances are scam yan. Kaya mukhang na kinagat ng tao yung advice na yon, at ngayon ang ginagawa nila para magmukhang kilala ay yung number at saka yung tao. Pangalan. So ikaw ang may-ari niyan. Oo. So iisipin kayo nung naka-receive na kilala siya. Correct. So most likely magiging biktima na siya. Opo. Yung pinadala pero would you advise na i-delete o hindi bago mo i-delete? Engage. Block mo muna. I-block yan, i-delete at saka i-report to kagad sa CICC yung cybercrime kasi crime nung din eh. So i-report kagad sa CICC, Cybercrime Investigation and Coordinating Center. At saka ako sa NPC kasi mga data leak po yan eh. And sa NTC rin because we are coordinating ko with NPC at saka si ICC on this matter. Mayroon mga coordination kami dyan. Okay. Rona, hindi po enough na do not engage. Huwag mo nalang pansinin. Hindi obra engineer? Kasi kung yung risk kasi na mahuli, pagkapababayaan naman ho yan, hanggat may kinikita sila, gagawa ng mga yan eh. Scam dito, scam doon. Maski na maliit ang kita, hindi mo na sila mahuli eh. Basta't may kinikita, tuloy-tuloy yan. So dapat ho may mahuli eh. Mm-hmm. Totoo. Para matakot na sila. At hindi na gagawa yan. Of course, para ho mahuli sana kung nakarehistro yung SIM card, mas madali silang mahuli kung sino nagpadala niyan. Engineer, text messages. Nandyan din po si Ronald Agostilio, ang national campaigner ng Digital Pinoys. Pakinggan nyo rin po kung ano yung payo po nila. No, Ronald, tama sa palagay ninyo? Ano ang tamang responde ng isang tao? Pag nakatanggap siya niyan, kasi ako kasi dinidelete ko, di kaya dead, manigas ka dyan. Ano ba dapat? Anong advice nyo? Definitely po dapat hindi pansinin yung message and then i-block yung number nang sa ganun ay hindi mo na siya accidentally ma-click pa. Maganda rin itago yung maganda rin naka-block lang muna instead of deleting. O kaya screenshot po natin para in case po na gusto po nating maghain ng reklamo sa mga ahensya ay maaari po nating gamitin ito bilang ebidensya. Saan maghain ng reklamo, Ronald? San sa palagay mo, saan advice mo maghain ng reklamo? Kasi it appears, hindi nga siya sa jurisdiction ng NTC. Nangyari lang si Engineer Ed Cabarrio kasi eksperto din yan sa mga ganyang usapin sa telco. Pero apparently, hindi under sa NTC. So saan magre-reklamo yung taong bayan? Hindi ko po, klaro naman po yung jurisdiction pagdating po dito. No? Pagdating po doon sa issue ng data breach, yung National Privacy Commission po ang dapat nating lapitan. Mm-hmm. Pero yung National Privacy Commission po pagdating sa data breach, pero yun pong sa usapin po ng pagpigil po o pag-address doon sa pagkalat ng mga spam text, ito po ay bumabagsak po sa jurisdiction dapat ng National Telecommunications Commission dahil sila po yung regulatory body pagdating po dyan sa mga text messages. Yun na nga eh. Oh. Kaya nga, Engineer Ed, talagang feeling ko kasali din po kayo. Oh, by the way, hindi ba pwedeng sitahin din yung mga telco na bago pa mapadala yung text, kaya nang salain? O hindi, that's impossible? Hindi pwede yun? Marami na silang na-block eh. Hundreds of thousands of SIM cards have been blocked. Ang problema kasi madaling bumili. Oh. Yeah. Madaling bumili ng prepaid SIM. So, 160 million, 95% yan prepaid eh. Opo.
So, talagang, ano, they keep on blocking, they keep on blocking. Pero dumadami na dumadami pa rin. Prepaid SIM card. So, mayroon na kaming coordination. Ano? We talk to them at we tell them to block. But they keep on blocking. Tuloy-tuloy yung pag-block nila. Pero, nalim pa rin. Block sila ng block. Issue naman ang issue ng bagong number. Go Bigornia. Yes. Tanong ko para kay Engineer at saka kay Ronald, pareho kayo pakisagot nyo lang. Sige. Kasi ngayon, lalo na ngayon itong panahon na ito, tayo po ay nakakaranas ng kahirapan. Mas marami sa atin nakakaranas ng ganyan. Pagka nagsabi po, nanalo ka ng 1 million pesos, i-click mo itong link na ito. Marami po dyan matetempt. Anong Tagalog sa matetempt? Baka i-click nila kasi desperado sila na magkaroon ng pera. So paano ho natin makukumbinsi ang ating mga kababayan na ito po ay mga scam? At ano ang red flags para malaman po nila na pag sinabing wag i-click this link, wag silang gagalaw or wag i-block ka agad nila. Paano po ang red flags na makikita natin? Well, ang una ho kasi pagka pinapunta kayo sa isang link na hindi nyo naman tabisado yung link na yan, chances are, scam. So, wag kang pumasok sa any link na hindi ka sigurado na legitimate purpose nung link na yan. Ano? So, yun ang isa. Pangalawa is, pagka nanggaling yung text message, hindi naman kilala, wala naman sa directory mo, hindi mo kilala. Maski na sinulat yung pangalan mo doon, hindi mo naman kilala. Huwag kang maniwala. Kasi chances are scam yung mga yan. Correct. Opo. Ronald? Sa tingin po ng Digital Pinoy's, no, yung mga tao po kasi, they can only do very little. Kung sila po ay hindi gipit, kaya po nilang i-block. Pero kung sila po ay nabubulaga, baka mapaklik po sila. Tingin ko po, ang dapat kong inuuna dito ay yung pag-prevent po mismo doon sa pagkalat ng mga text na yan. Yung po mismong prevention, hindi na po dapat ito umabot pa sa mga cellphone ng mga tao. Ibig sabihin, dapat po ay magawan po natin ng paraan na hindi na po makapag-transmit pa ng mga text messages. Itong mga shady na nagte-text na ito, itong mga kumpanya ng mga gambling apps, mga phishing syndicates. Alam niyo po, ito po isang organized crime globally, no? At mabigat po talaga itong hamon na kinaharap ng ating pamahalaan. Kaya malaki rin po ang ine-expect ng taong bayan sa kanila na meron po silang gawing mabigat na action tungkol po dito.